Hello mga kabiyahe, welcome back to my vlog. Biyahe ni Onyok. So, time check 1 AM. So, same spot pa din, Mulabe, Tarlac. So, magkakape muna ako. So, mga kabiyahe, kape muna tayo. Biyahe, pag nagawi ka dito sa Mulabe, Tarlac, may kainan din dito. Lechon Pares ni Ponciano. Kaya mas okay tumambay dito kasi pwede kang magkape, pwede kang kumain. Kabiyahe, tara. Rat-rat ulit tayo. Stay tuned lang kayo dyan.
mga kabiyahe, touchdown po tayo, San Carlos, Pangasinan. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aking mga vlog. See you po sa mga next vlog ko. Bye-bye!